Ito guys, mga tagbangganin karon. Tingnan nyo. Ito akong anak. Nagluwaya ang anak eh. Kaon. Kami nagkakaon din na. Kung anak, kamakaon ko siya mangga daw. Ayun, tulod na kabuok. Okay, para sa hipon, tanawan ninyo mga bay. Kain. Hipon. Hipon. Tinamian. Hipon, tinamian kayo. Swag mo kaon na tinamian. Pagtodyo yung laway. Ako sa laba. Kaya kaya, kalimbagaan. Kalimbagaan siya pa. Oh, anak ko gulong laway. Do baya. Ingkit gaya mo. Ilan. Puli-puli tagin ka din nyo. Naghipon. Dagan kay murid kaligong po. Nama. Kami ay. Hipon tayo nga. Tingnan mo yung hipon. Kami kay siya kaya patpat na tayo sa is kami kay siya kilawon mga bay, kumusta na kayo dyan? Hot ko nga naamo sa mayong panglawas, nagpirbos yung kwarto. Salami ah. Ay, magkis kilawon mo. Lumahog na diki. Wait, sabay. Lumahog na ba? Hindi ko talaga ingara na siya. Malibang ka? Ah? Pascal. Manya na paglaag. Babaro malaag ron. Oy, kay madakbang ka sa polis na. Wala ko ikalukat ni mo. Ay paglaag. Ay bangaan siya, prob.
Saan mo? Ngantarin nyo. May pagkaluto ang hipon. Ah. Katulo sa laway. Basta mangga o hipon skutan lami kayo. Tulo jung laway ang maglantaw niya. Kung anak ng tulong laway, ikaw na siya, mangga tulo na kabugin horot. Nukun, kudo kong luway. Di ko ulitin yung ingkit. O, kamo na sa... Oh. Kasi mo kaon di, mga iyo. Kamo na sa ingkit, no? No. Pare sa yung hipon. Dami kining hipon. Basta, pakatilaw mo sa mga hipon diri sa lapu-lapu, sa pusok, pati nilami. No? Katamis-tamis siya. Hindi siya parat. Nato ko sa kong boarding house ron, wala po kabalik duty. Kasi May 4, maka-duty na ko puhon. May na lang makapalit og bugas para lugaon. Sa mga province ni sa Dominguez sa Muga Desert. Dagang kinig mangga. Kat-kat guys, mangga gani. Naguli na ko rong kuan goro, December or November. Bag-vlog ko kana, nikat-kat ko sa mangga punuan sa habog. O kaha. Bag-vlog ko kana, nikat-kat ko sa lubi. Ngamuha ko butong. Makalaway ni mangga, makatulong laway.
Mga guys, mga ka-vlogger, basta mo lang to kasi yung video bitaw, always ko like ko permi kay una kong ilhanan ka lang nalantaw na ko yung video ninyo mo like ko permi, pasensya kayo ha kaya dili ko maka-reply ba today sa yung lantaw nga videos ko mo comments kadang malit bita ko reply ninyo put pasabutan na wala ko'y load para mula ko wala mong ko'y kuan pangalan wifi kuha ka load ra magpaload ako sa binta ang siginta kadali kay hotdon baya basta mag YouTube mo nang usahay kadang malit mo yung reply bitaw kadang di ko ka-reply sa iyong habit o dayon sa iyong yung video kadang di ko ka makalantos yung video ba pasensya kaya kung maliit ko reply pero atoon nga punta mo sa mag-comment sa ako ang video mo like kadang mo kuan sa inyo kadang mo balos king sa inyo mo respect kayo ko always ko nga mo respect for me basta na ko'y load sa iyong video sad always mo na kong i-like hinaot mo tagpo ko kung wala mo sa kong video alig mo like ha o share ha sa mga bago pa diha please subscribe my video like and share comments